ako ng 2-in-1 tinola nilagang manok. Yan ang ating rest ingredients. Isang buong manok, garlic, ginger, onion, cooking oil, patis, patatas, cabbage or repolyo, at spinach, and then salt and peppercorn. Ang peppercorn di ko pa nakuha. Yan, mabilis lang po yan. Luluto sa ating Ninja foodie. Yan, lagay natin ang olive oil. Add yung ginger. At yung pinola, inuuna ko yung ginger para maluto siya. Matagal kasi siya maluto. At susunod yung ating bawang at sibuyas. At hintayin lang natin maluto yung ating ginger. Ayan, na-umiti na yung aroma ng ating ginger. Pwede na ilagay yung ating garlic. Yung ating ninja pudi ay nasa high. Naka-high siya. High na nasa sear or saute function. Lang lang magamit itong ating ninja foodie or saute na natin maluto yung pangalang okay na yung bawang. Let's add natin yung ating onion. Maluto yung bawang. Maluto yung ating chicken. Yung chicken ko binawasan. Garlic, onion, and yung chicken ko, binawasan ko ng steam. Yan, nakikita ninyo yung iba at hanggang ko yung steam niya. Para mag-alis yung excess sa fats. Ito lang, yan yung mahihirap pang galing. Ito dito, chicken wings yan. Nakaan pa rin siya. Kaya yun sa hita. Kaya dito. Kaya sa breast. Haluin na. Kaya ko siya na. Peace. Ito yung breast ko. Thank you.
10 minutes. Lalagay ko na yung ating potato. Canola. Lagyan ko siya ng konting tubig. Saute na yung ating manok sa kanyang ingredients, sa garlic, onion, ginger, fish sauce, and bell peppercorn. Hintayin lang natin lumambot yung ating patatas. Kumukulo na ulit siya. Hindi ko na isisild yung ating takip. Kapatong lang siya. Luto na kasi yung karne. Nagpakulo ako dito sa ating nagpakulo na ako ng tubig para yung kanyang temperature ay hindi mabago. Saka may sabaw ganyan ang aking ginagawa. Ayan, grandmama la tips when you're cooking soup, put boiling water instead of room temperature. Yan, para yung temperature ng ating karne hindi bababa kasi para yung pollo. So, kukuluan na uli natin. Natin yung patatas kung luto na. O, medyo matigas pa. 3 minutes pa. Makulangan tama na yung alat. Okay, medyo matabang. Ito natin siya ng asin. Tatabang pa yan dahil ano, lalagyan natin ng gulay. Medyo matamang pa. Lagyan ko pa siya ng konting sabaw. Yang luto na yan eh, ano, tamang-tama sa season ngayon. Ating nilaga tinola. Cold and flu season. Lasang nilaga, lasang tinola. Maganda to sa mga nasisipon, may sipon, at may trangkaso.
Dahil ang pinaghalo ng si yung bawang, sibuyas, maraming bawang, maraming sibuyas, maraming luya, paminta. Ano yan, maganda sa sibuyas na yung sabaw niya sa pilipin. Tuli ko yung aking si kaya hot water yung nilalagay ko. Tinan nyo, patuloy pa rin yung spinach. Patuloy niya. Kasi yung spinach, pabilis sarap siya maglalagay ko pa ng sabaw. Ayan, luto na rin yung patatas. Pagka nagluyo to pa ilang may sabaw, may chubi. Boiling water ang yung lalagay. And then... Lagyan natin ng magic sarap. Isang kulo lang yung spinach. Totoo na yan. Isang ano yan. Isang tali. Masarap pa lang na nilaga, tinola para sa season ngayon. Flu season. The best ito sa may mga cold and flu. Sarap higupin yung sabaw niyan. Yung pinagsama-sama ingredient niya, yung paminta, bawang, sibuyas, at maraming luya. Sarap pinamin yung sabaw niyan. Lagyan ko na siya ng magic sarap. 1 tablespoon na natin dahil sa pagkalagay ng gulay. 1 teaspoon ng chicken. Matabang yan. Chicken mix. Pero okay lang yung matabang. Masarap kasi siyang isaw-saw sa patis at kalamansi. Pinagdagan ko yung sabaw para o lemon. Maraming mahigo. Sarap. Perfect. Sarap higupin yung sabaw. Yan. Kaya nilagyan ko siya ng marami magic sabaw. Magic sarap. And then, itong sana po nagustuhan ninyo itong aking simpleng recipe para sa weather ngayon, best for the flu and cold season.